Handa na ba kayo? Hello sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshies. Ito po si Momshi G. Jelina. Puti mo dyan, Si Momshi G. Ang puti ko rito, parang kung anino sa inyong dalawa. Anyway, welcome po sa inyo lahat at isang napakagandang umaga. Para sa lahat ng mga nag-aabang at nag-request ng isang interview na ito. Alam mo, ilang beses ako nagla-live, pero ito talaga yung bukang bibig nila na sana daw, Momshi G, ma-interview mo naman ang #CloudDog. Ang taray. Oo, kasi nga, isa din ako sa mga gumawa ng video clips kung saan pinakita namin kung paano namin din kagustuhan na mapigilan ang date ninyo. Oo, libreta habang umuulan. De, pero seriously, congratulations muna sa inyong dalawa. Yes, thank you. You know what, hindi dahil showbiz na nagpapakilig or ano, kasi sa showbiz naman, pag love team kayo, whether kayo or hindi kayo, syempre meron tayong mga taong na-inspired, kinikilig, nabibigyan natin sila ng hopes na magmahal ulit. Oh, alam mo naman talaga, in love. Okay, so yun nga, congratulations sa inyong first date and hopefully mas marami pa kayong dalawang subscriber together. Nakasigaw din ngayon. Iba si Claudine. Syempre sa tulong ng kanya nag-iisang kuya ate na si Manoy. si Manoy. Si Manoy ba? Manoy. Manoy na may hitang. Balik ko yan. Then, of course, JC Licious, thank you din sa support mo sa iyong sister. May mga comments din yung ibang tao na huwag mo nang gamitin yung sister mo to do the vloggings kasi masasaklan na siya, ma-offend na siya. Hindi niyo alam kung gano'n ka-gentle naman si Roy. Yes. Dominic sa totoo lang. In fairness naman to Dominic. Totoo ba? Oh, hindi totoo. In fairness naman sa iyo ha, kasi sinabihan ko rin naman si Dominic the first time, sabi ko, Dom, clear ba? Clear ba ang sitwasyon ninyo talaga? Baka kasi, syempre ayoko rin naman na, di ba masaktan ka in the end? Kasi, Claudine is just like my sister na rin. Kung parang kayo bakang na napaka-bully, nang iiwan, baka ni-entertain, my God. Hindi ako binibigyan ng, charot! Hindi. Ako naman, yun lang, kasi ayoko rin naman na baka isipin mo mapaglaruan yung feelings mo. Kaya dapat, sa simula pa lang, is clear na sa inyo na hindi to laro eh. Malaki kasi na itutulong nito rin dito sa mga taong napapasaya ninyo together. Diba? Okay, so ngayon magkakaroon tayo ng one-on-one interview. One on two. One-on-two daw. Ayan. Bakit pala si hindi dilaw? Ano ba Hindi yan? na pag-usapan to. Gaya si Hindi na Dom. pag-usapan. Hindi gayo. Siguro nakita ni Claudine. Nag-upload Kanina ako. ko pa ito Kinuot niya. sinuot. Hindi yan mo si Carla. Ala. Mga 8 pa. Mga Eh, nga pinantulog niya yun eh. Yung pagising yun pa rin yung gamit niya. Hindi. Anyway, nag-compliment naman tayo kasi I'm wearing my red na pinantulog at pinang-interview ko din ngayon. Okay, so unahin na natin ito. Wala rin ako naihan ng mga tanong actually. So gusto ko lang din maging natural itong kwentuhan natin. And I know maraming gusto rin malaman yung inyong mga taga-subaybay ninyo ng CloudDog. Bago ang lahat, to clear, paano ba nagsimula yung CloudDog? Ano nga ba? Kaya na ba tatanong sa akin? Anyway, kung sino pwede sumagot. Nag-start siya nung neto lang din. Tapos, Paano siya nagsimula? ang vlog kasi dapat na gagawin ko dito is Oo. house tour. Ngayon, si Bakang, umuwi na siya ng Manila, gawa ng taping nila ni Brenda. Yes. Tapos, nung mag-vlog na ako dito ng house tour, naisip ko na parang gas-gas na masyado yung content. Kasi nga, lagi naman na Nakikita tong bahay. nag-vlog na si Bakang ng social climber. Oo, bugbog na kayo. Kayo May ba mga palang bugbog na? May mga nag-suggest na parang Q&A na lang with Claudine. Tapos doon nagsimula yun. Nag-Q&A kami ni Claudine. Ayun. Na, ako naman, ang pagkakaala, ikaw, meron ka bang, ganun din ba yan? O meron ka ibang kwento? Ako ang pagkakaalala ko, off-cam pa lang. Hindi pa siya nagbabalak dito. Nagkaasaran na, na-crush mo nga daw si Dom. Hindi. Ah, Si Manoy kasi yun, Ayan nag-video na. call siya. Nag-video call siya. Ayan na, kay Dom. yung kwento mo, go. Tapos, si Momshi kasi, No, si Carla. oo, ina-assert ko si Momshi na, cute yan, ganyan. Tapos inutusan ako ni Manoy doon, kila Ate Brenda. Sabi ko, teka lang, kasi nandun si Dom. Ay! Pero char-char lang yun. Okay. Charot lang. Yun.
Nagkaasara. Doon na nagsimula yung kulitan. Inasar ako na Ate Kay Brenda. Dom. Inutusan ako. Pero Dahil chat regarding sa kami. pera yata yan na. Ayun. Yung pinala ng pera. Ayun. So, yun ang pagkakalala ko din. Kasi nag-isaksi ako doon sa sumala ng asaran sa inyong dalawa. Ito, sabi ko talo kay Dom, uy Dom, ano yun na, kapatid ni Bakang yan. Kasi syempre hindi mo masasabi, di ba kasi yung tunay na anak sa kanilang dalawa. Alam. Kasi si Claudine maganda, si Bakang mabait. Hindi, ayan, kidding aside, so yun, doon nagsimula sa amin, sa asaran, sa kulitan, and sa isang accidentally, nakita kasi ng mga viewers na you have this chemistry kasi the way you reacted din naman kapag inaasar ka, di ba? Kapag may kaunting kilig. So sila, siguro naramdaman din nila yung ganon. Pero talaga, ito, diretsong tanong. Nagwapuhan ka talaga kayo? I mean, nakita ka ba sa kanya? Cute. Ha? Cute. Lakas makatuta yung sagot mo. Anong cute? Ano, I mean, paano mo nasabing cute siya? The way... The way smile. Tsare! Ay! Yun na! Okay. Charot lang. Kasi sa pag-smile. Ang taray yun. Okay. Bago tayo tumuloy pa sa ibang personal na tanong regarding Claudio, ikaw ba is nagka-boyfriend ka na or... Isa lang. Oh, ang bakit naman ako sabay-sabay, I mean, napakasugapa mo naman yun. So, isang beses ka pala nagka-boyfriend. Kailan yan? Huli? Kailan yung ano? Last year. Atas nag-iwalay lang din kayo because... 21 days lang. Di ko mabot ng... Bakit? Pwede malaman? Busy ako. Tsare. Nag-work kasi ako before. Yung time kasi important. Ikaw nakapag-break or siya? Siya na lang. Kasi si Dom, Siya. kasi si Dom, 11 years yung relationship niya ha. 10 years lang, 10. 10 years tapos nag-break kayo nito lang din recently. Last Bakit? year, October. Oh, see? Tapos ngayon nasa healing process ka, pero you look so Oh. good na. You're doing good na, at least mas maganda. Tapos ikaw naman wala pang 1 month pala. 21 days. guys. 21 days. So ngayon, ikaw ba willing ka na to fall in love again? Ay, di mo. Tsare. Di pa. Hindi. Ayoko muna. Kung sakali, ayaw yung kamay, ayaw kamay masyadong malikot, Dom. Oo, dahan-dahan, naka-record tayo. Okay. Given a chance, hindi ko sinasabing si Dom ito ha, hindi ko sinasabing si Dom. Given a chance, anong character ni Dominic ang gusto mo na sana meron yung magiging boyfriend mo? Caring. Napaka-caring nito. Caring. Oh, caregiver kasi yun. Caring ano? Mabait. Gentleman. Alright. Yun, ganyan. No? Hindi lang sa lahat naman siguro. I agree. Ganyan siya. I agree. Napaka-gentleman yan. Alam mo yung tipong kahit halos... Halos yung ulo ko. Hindi, yung halos subarang ko na siya. Sabi niya, ma, be gentle. Gentleman! Hindi, ano talaga siya. Wala talagang mali siya. Kidding aside. Maliban siguro nung unang meet natin. Feeling ko may ganun ako, pero ngayon wala na. Kasi pag, di ba, the more na mas nakikilala mo yung tao, parang mas maiiba na yung paniniwala mo sa kung sino siya noon. Okay, so sana gentleman yung magiging next boyfriend. Yes. Sa itsura, naman, kung sa tingin mo, sa physical look ng mukha ni Dom, sa physical look ni Dom, ano dun yung sa tingin mo sana, ito yung gusto ko, yung eyes, yung nose, yung kulay, Yung ilong. lips. Yung ilong na kalat. Ano? Yung mata. Yung mata niya, bakit? Kasi makikita mo talaga kung sad siya, kung masaya siya sa mga Mabilis. maski. Mabilis siya makita ng gano'n. Hindi yung mapipeke. Okay, kay Dominic naman tayo. Dom, ano mga character ng isang girl? O anong character ni Claudinho sa tingin mo hindi pwedeng hindi makita ng isang guy o hindi gugustuhin ng guy? Yung Attitude niya na hindi gugustuhin ng guy. Na imposibleng hindi gustuhin ng isang guy. Siguro Or yung gugustuhin ng guy, ayan, sige. gugustuhin. Kasi bihira na ngayon sa ganito sa era natin na yung mga babae gusto na lang forma-forma, gala ng gala, di ba? At her age siya, sa edad Oo, sa niya. edad natin. Siguro ngayon parang hindi naman sa rare, pero nakikita kay Claudine kasi kung paano siya tumulong dito sa bahay nila, kay sa gawain bahay ba, kaya baka yun, siguro yung pagiging masipag niya Di sa sa matulungin sa pamilya. Ganun. Tumatawa si mama. Sabi ng nanay niya, hindi naman. Sabi niya, dili. Talaga. Okay. So, ngayon naman,
yung tinanong ko rin sa kanya, anong physical aura? O isa sa mukha. Wala ka nabita. Huwag ka naman ngumiti, nagpapakit ka naman agad. Hala. Okay, ano sa mukha niya sa tingin mo yung ano? Yung nagustuhan mo? I mean, magugustuhan mo? Lahat. Ha? Ang perfect mo naman masyado, girl. Nakagigil pa. As is siya. Yung iisa lang kasi sabi niya sa iyo mata. lips. Gusto ko yung lips niya. Yung lips? Oy, binabasa. Oy, binabasa. Oy, binabasa. Talaga, bakit? Wala, natural lang. Sabi mo nga, Sabi mo na, Oh, kaya. Garot lang. Ayan. Okay. Doon sa cloud ninyo na naganap na inyong date. Okay, ang dami nagre-request, ang dami naghahanap. Sabi, sana daw may second date, sana may second collaboration kayo again. Do you have any plans? Ayun, siguro papatayo na kami ng bahay. Huh? Paalala ko na, nakikita ka lang din tayo kay Brenda ngayon. Ano yung tanong mo ulit? Ano, meron na ba kayong second plan or meron na ba kayong naisip na? Eto, actually ngayon, mag-live kami ngayon. After this? Pagkatapos nga ito. Ay, naku, abangan niyo kung ano man yung gagawin nila. Sana mas marami ulit kiligin. Sana ulit. Sana di kayo mawala. Pero iba talaga yung... Talaga nagpakita pa ng balikan ngayon. Si mama na po suot nito. Alay nanay mo pa talaga. Okay, si tita. Hindi, konsentidor yung nanay. Hindi, ayan. So, bago ang lahat, alam nyo, yung attitude ninyo together, feeling ko, isa rin yun sa mga naging magandang flavor kaya kayo nagustuhan ng mga viewers. No? I mean, yung parang hindi na natin kailangan umarte. Like, sige, ako bilang ganito, ikaw, ganyan ka. Diba? Ano mga katangian ni, during that date, ano yung mga ibang katangian ni Dominic ang nakita mo? Na, ay, meron pa na siya Funny siya. na hindi mo nakita nun? Funny. Kahit naman nung una, hindi mo pa na, no? Seryoso ko sa Nung unang meet? Siloso? Seryoso. Seryoso? Okay. Funny siya kasi yung wine. Alin? Ayun, natapos. Ay, natapon. Natapon. Oo, natabig niya. Hindi kasi gawa siguro hindi nervyos, kinakabahan. Tense daw siya. Tense ako. Nanginginig yung... Nanginig yung tuhod ko, di ko alam ba. Tuhod, pero kamay yung nakabagsak. Di ako parang Nanginginig siya. Ako tawa lang ng tawa. Yun yung nagustuhan mo na sa kanya, naging fan. Meron siyang funny side. Oo. Okay, kung meron kaming hindi napakinggan doon sa inyong vlog, pwede mo, huwag mo maniko, nakikita ko yung siko Kasi eh. siya yung... Ang dami niyang shinare sa akin. Kahit isa lang, yung pwede mong ma-share. Yung, ano yung napag-usapan ninyo? Ayun. Ano yung napag-usapan ninyo na nalaman mo mula sa kwento? Okay lang naman. Nakalimutan ko eh. Grabe itong babaeng to. Ano nga ba yun po? Isa lang, ano na yung pinaka-naalala mo na yung shinare niya? Yung talaga nagulat ka din nung kinuwento niya. Kasi for sure, napanood ko rin yung vlog na yon, yung date ninyo. Sure ka? Okay lang. Sabi niya kasi... Wag lang dito yun. Sige, go. Okay lang, sige. Naiya ako to. Go na. Sa 10 years niya, never pa siyang naligal na... Yun lang, Sa yun family. lang. Ayun lang naman. Naapektuhan ka sa ganun. Yung narinig mo yun. Oo, kasi grabe. Ngayon nga, kahit manliligaw pa lang sila mama pag may manliligaw sa akin. Nila. Clear ko lang. Parang hindi naman sa na-legal na kilala naman ako ng Yung ano talaga. Pero parang first time ko humarap ng ganun ka. Kinento ko kasi sa kanya, first time ko to humarap sa parents. Ganun. Oo. Ganun ka. Pero yung mga previous relationship mo, wala. Hindi. Nakakaharap din mo nakakausap. Pero yung parang Yung ganito ka-open. Oo, ganito ka-open na parang Maybe because kasi itong family na to, they know exactly kung ano kayong dalawa. Not as lover kasi, di ba? Kaya siguro, or baka yun yung hinahanap mong emosyon na sana ganito lang din kagaan. Hindi, Yung pumasok din sa isip ko yun na parang sana na-experience ko yung ganito. yung gano'n lang kagaan, yung as in, si tita, si tito is okay, and so as yung mga kapatid. Yung parang ganun ka-normal na pagpasok mo, may dala kang rose, gano'n. Kalma lang. Kalma. Yung kahit bumabag, yung maputik yung dadaanan mo, nagawa mo pa rin mag-boots. Wala kasi on December na shoes, puro rubber. Nakaboots.
Hiniram ko kay Brenda yung Hindi, pero ano, ikaw, meron kang regrets, meron kang pinagsisisihan na hindi mo nagawa yon sa mga ano mo, previous relationship. Wala naman akong naging regrets sa past ko kasi nga sa ngayon okay ako okay. Kung hindi siguro nangyari yung breakup, parang hindi ko ma-experience yung ganito. Baka nagtatalo pa rin kami kung ano ba, para saan ba talaga ako. Pero kung hindi nangyari yun, siguro walang vlog na ganito, hindi ako ganito hindi naman totally blessed, pero iba kasi yung Masaya kasi. blessing ko ngayon. You know what, aside sa mga blessings na natatanggap natin, mapapansin kasi talaga natin sa mamukha ng bawat isa. Ito walang halong etchos po. Ang sasaya lang po namin talaga. So, Alam nyo, kahit off-cam po, yung asaran, yung ulitan namin, yung bulihan, that was given. It happened siguro minsan pag nakikita nyo sa live na, since naka-live or naka-vlog, hindi na na-edit, naririnig nyo, akala nyo inaaway na si ganito or binubuli na si ganito, binabas. No. masaya po kami. Behind those videos, so within 10 minutes or more, may mas masaya pang ibang nangyayari sa likod ng camera. Diba? Kaya siguro mas happy ka na rin tignan ngayon. Kaya siguro naramdaman ka na rin ng mga tao. Siguro. Kasi alam nilang masaya ka na. I mean, kahit ganito yung setup ninyong dalawa, di ba? Naramdaman na nila na masaya ka na din. Kaya masaya sila. Tsaka iba yung ano dito talaga. Sobra Iba yung hangin. masaya. Iba yung hangin. Oo nga, makapal na yung alikabok ng electric fan. Kala ko ba masipag ka? Eto na. Ikaw naman, Dom. Anong natuklasan mo kay Claudine during that day? Claudine, ano ba? Yung mga past niya lang naman na kwento niya. Kung meron kang pwedeng ma-share, pwede mo munang ibulong kung pwede or hindi. Ano Kaya di ba? Ang nangyari sa breakup, gano'n. Ano ba? Wala, pinag-share niya lang naman sa akin bakit sila nag-break. Siguro dahil hindi pa daw siya makapag-focus, walang time kasi busy nga daw siya sa trabaho. Yun lang naman ang pag-usapan namin. Konting kwentuhan lang about past. Okay. Kung i-rate natin si Claudine bilang girlfriend. Kunyari girlfriend. 1 to 10, anong grade? 10. Oh? Hindi siya girlfriend eh. Asawa material. Oh, taray! Totoo. Ang ganda mo! Hindi kasi may alam sa gawain bahay. Totoo. Maalam, tapos Parang masipag. Masipag. Diba? Kasi- Hindi naman, masasabi mo namang maganda rin talaga si Claudine. Oo. Walang etchos maganda ka, buti na lang Bata pa talaga, si hindi Claudine. ikaw yung panganay na kasi sabi ko sa'yo. Kundi maaga ka mapapagod talaga. Konting ayos-ayos lang si Claudine. Iba yung tinginan ni Baka. Okay, ikaw naman, kung i-rate mo si Dom, from 1 to 10, bilang 3. jowa material. Hindi. Ayan, Hindi ba? hindi yung size ng ano yung tinatanong. Ng paa. Ay, ng ano. Okay, go. From 1 to 10, anong rate mo? 11. Hoy, uwi! Sagad! Charot lang. Sabi mo nga ulit, ah? Alam ko na yun. Ano? 1 to 10? 10. 10 talaga. Parehas lang kami. Okay. Ito lang, hypothetical question lang ha. Pwede niyo sagutin, pwede niyo hindi. Hindi ko ako nagbibigay ng false hope or kung ano lang. Kasi given na to nakikita niyo na rin naman. Just like some artists, yung mga artista na nakikita natin na pinagla-love team, pinapakilig yung mga tao, pero originally hindi pala talaga sila nagmamahalan or hindi sila okay. Ito naman po is mula sa social climbers community, mula sa mga nakapaligid din sa atin at mga nanonood sa atin. Given a chance, Dom, sa hindi naman natin inaasahan yung pagkakataon, maaaring mangyari. Maliligawan mo kaya si Claudine kung sakaling available yung puso mo? Kung okay na ako na... Yes. Oo naman. Kasi close na kami ni Claudine nakikilala namin yung isa't isa. Wala naman ako nakikita pang medyo sa kanya. But why not, di ba? Hindi malabo. Oh. Pero hindi malinaw. Kasi nga hindi malabo. Pero sa ngayon kasi, Hindi ko, ulitin ko ha, hindi ko binibigyan ng false hope dito si ano. It's just kasi for sure gusto rin malaman to ng mga manonood. Pero sa ngayon kasi parang hindi ko pa nire-ready yung sarili ko sa ngayon. Parang gusto ko Mas masaya kayo sa ganitong set. Oo, sa set. Kasi Very pag good friends. mag-jowa kayo, di ba? Konting away lang na walang kanantay. Tsaka nagkakaroon ng boundaries. Ayun yung mga limitations. Makabawal sa ganito, ganyan. Pero pag ganitong friends, okay kami. Nag-uusap masaya. naman kami. Ikaw, same question. Ligawan ko sila. Hindi. Ikaw ba, if ever nakikita mo rin ba na possible na
maging boyfriend si Papa Dom? No. Ay, ang ganda! Feeling. Ang ganda mo! Buti sana kung tuwid yung binti ng kuya mo. Damay na naman si Baka. Yes or no? Pero mumula ka ha? Ang Maybe init. daw, maybe. Ang init kayo. Kaya. Maybe. Bakit maybe? Kasi hindi natin masabi. Hindi, if ever. Between yes and no. Okay. Ah, sige. Very good mindset. Oo, kasi, di ba? Kasi, basta. Hindi, sige, okay lang. Go. Maybe lang kasi hindi natin masabi kung baka Maria nahiya ka. ako. Basta yun lang. Maybe, hindi mo rin masasabi na. Oo. Pero kasi yung, siguro kaya ako feeling ko lang din, kaya siguro hindi niya rin masagot ng direkta. Kasi baka marami pa siyang gustong malaman sa'yo, may gusto ka, Yes. may gusto ka ba bang makita kay Dom? Nakita mo naman. Hindi, nakita mo na ba lahat ng ugali niya? Hindi pa. Ano, gusto mo makita? Isasend ko sa'yo. Tumatawa si Ma'am Shi. Si Ma'am Shi may gusto. Ay, naku, Ma'am Shim, ka nga muna, magtapo ka ng basura. Hindi, ayan. Pero bago ang lahat, Cloudom, congratulations ulit sa inyo. Yes. Sana mas marami pa kayong collab. And one chat away lang ako. Actually, katabi ko lang naman si Dom. If you have any question or may gusto kayong hingi na suggestion or opinions, I'm willing to help. Anything. Ayan, para sa grupo naman yan, para sa ating lahat. Would you like to say something, especially sa mga Cloudom, ano tawag nila? Cloudom Nation? Sabi ni Nation. Papa. Yung kasi baka makagawa ng nation, akala mo talaga nasa ABS at GMA na tayo. Okay, so sa mga Cloudom, yan. Do you have any message to them? To all the cloud channels. Wow, English. Sa lahat ng sumusuporta. Lakas mo kasi init. Thank you so much, guys. And Yun, thank you so much guys. At sana, kasi meron mga comments na yung mga matatanda kinikilig. Kaya naniniwala ako na Yes. may napapakilig. May Thank you so ang much daming guys. comments, sobra. Kasi yung, alam niyo yung kilig, iba yung effect nun. Hmm. Iba yung effect nun sa isang tao kasi parang nakaka-uplift ng emosyon, ng feeling, di ba? Na ang saya Nakakatuwa, nila. oh. Tsaka nung nilabas ko yung video, ang daming positive comments. Na, Yes, halos lahat. Even yung mga nanay, mga lola pa nga eh. Diba? Natutuwa ako sa mga comments. Kaya thank you so much guys na Yes, thank you. appreciate ko. Maraming salamat. Sana And- continuous. No? And to the parents, kasi syempre pumayag yung parents ni kaya Claudine to be your tita, partner. supportive sobra. Siyempre kay Bakang din. Thank you. At higit sa lahat, ang mga may dahilan bakit nagkaroon ng Cloudom ideal date. Si Ah, si Ma'am Ma'am Kim. Melcin and Ate Kim. Yes. Thank you so much po And- sa idea. Sa lahat. Sa lahat. Kuya Arnold, Kuya Harold. Kay Jennifer, maraming salamat. Okay, one last question. Ito, interesado talaga ako malaman. Bakit ka pumayag sa naganap na date? Bakit ka Akala ko umuo? kasi Bakit? charot-charot yun. Ha? Kasi gusto ko din ma-experience. Never kong na-experience yung Shiji. In my 22 years of existence. Uy! Bakit may exist? Q&A? Okay. Hindi. Talaga. Seryoso, never ko. Kahit ganun lang, kahit yung Oo, setup, alam mo kung kasi ano lang. tinanong ako ni Dom kung ano yung ideal date ko. Hmm. Ayun, sinabi ko na kahit street food lang. Ganun ba? Parang Okay naiiyak ka na naman. Parang umiyak na Hindi naman. kasi. Yun talaga yung gusto mo, no? Experience mo. Sobrang saya. Okay, ito para sa mga Cloudom. O ano pa ba yung mga dapat nilang asahan? O meron pa ba silang dapat hintayin? Ayun, sana supportahan niyo pa rin kami gaya ng pagsuporta ng umpisa. At consistent lang. Sana magustuhan niyo pa rin mga ilalabas namin yung video. At yun, appreciate ko talaga kayo sobra. Yes. Thank you. Abangan May niyo, pa. abangan niyo po yung vlog namin ni Dom and yun nga, sana patuloy niyo pa kaming suportahan. Lakas makaldom. Yan guys, thank you so much and I love you all. Taray! Ay, mga natin sila, guys. Thank you so Ma'am much. Gigi. Thank you, Again, Ma'am Gigi. ito muna, huwag niyo po muna kalimutan. Matapos ba itong live na, itong ating vlog na ito, huwag naman natin kalimutan din, syempre, puntahan na kanilang mga page, Facebook and YouTube account. Go, Claudine. Facebook page ko po, Claudine Zarate, and my YouTube channel, Claudine Channel. Yan. YouTube channel, Dominic Ojero at
please follow my Facebook page, Papa Doms po. Maraming salamat. Yes, and congratulations. Welcome to the world of vlogging. And, syempre, sa kanya. congrats to Ma'am Shiji. Yes! Happy 10 years! Nako, more case to us. Ayan, nako, abangan nyo pa ha. Mas marami pang kwentuhan at kulitan kasama ng hashtag Cloudom. Yay! Sa mga nag-aabang, lalo na sa mga kinikilig out there, well, abangan natin si Marites. Baka may komento na naman siya tungkol dito. Muli, this is Ma'am Shiji. Maraming salamat. God bless. Bye! It's DJ.